Hala, uy. Sus, tajin. Chili. Spicy. Taba ng bangus. Kain po. Luto na atong kinagkusgan ng sudan. Taba ng bangus. Ayan, mga sudyo. Sis, kalami, katambok. So, mga oras na, napay sili, oh. Let's go. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, kakain tayo ng taba ng bangus. Ayan, ako mismo yung naghiwa nito mga ka-studio. Ang daming bangus na kuha nito ng sobra ba. Gawing pinirito yun. Ito ginawa kong inununan. So na-miss kong magmukbang mga ka-studio. Pasensya na kayo, medyo nagpahinga tayo konti. Ang daming mga schedule po. Tsaka shoutout pala sa mga gymmers mo kahapon. Party namin sa Axe Fitness Gym. So ito yung picture. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa suporta niyo sa ating fitness gym. Tara mga ka-studio, hindi natin patatagalin to. Nagutom na rin ako. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara, ngonta? Nakoy sabaw diri ha. Kaning sabawa mga studio ay ano, mayroong malamas tsaka nakita nyo medyo mayroon siyang mantika dahil nilagyan ko ng mantika ng baboy. Yan. Kita mo siya naman gano'ng kataba yan mga studio. Uy, favorite kuhan gini siya sa bangus mo. Hala, uy. Sus, tajin. Kain po. The best part ng bangus. Taba. At tinamiya yun. Natin bahaw na rin ha. Nauntan nyo. Mahilig sa bangus dyan, lalo sa matataba. Kahumong tambok ay lamig yun. Nani siya mga bukog yun. Bangus yun. Bukogon gid siya ang bangus. Giveaway ngayong December, mamimigay tayo ng kung ano? Giveaways. Giveaways. Mamimigay tayo ng giveaways po sa mga followers natin. Maraming salamat. Abang-abang mo kayo ng announcement mga ka-studio. Yung December, month of sharing ba? Dagag bukog man. Kaya yung iba, kuan ba, ayaw kumain ng bangus no kasi maraming bukog. Yan mo, yun mo. Tapok ka.
Wow. Lagyan ko ano, sili. Oops. Isang sili. Spicy. Taba ng bangus. Kain po. Ang diri dapis tambok ba, wala siya ikuan. Wala siya bukog dia. Kanir mang kilin na ah. Hurot ng bahaw na to di mo. Anim na malalaking bangus po ito mga studio. Balhin. Kaso guys, kanoon ka padung mahurot ng kanoon. Sa inununan, paksiw pala, paksiw. Sa Bisaya, inanunan. At Tagalog, paksiw. Astang panit, apil kaon, malami mo. Pero limpyo na, wala na himbis. Wala na. Kaliskis, wala nang kaliskis. Ako ko nagkuha na. Ako yung mismo nagtanggal sa himbin. Kuha nyo na. Basta hurot ng kanon mo. Tambok. Hmm? Kas ni kanon tambok eh. Kas tayo kanon mo? Kas, kundi mag-diet. Dito tayo sa kuan langay yun. So paghubit sa bukog ba? Nyo. Wow. Grabe mga kastudyo. Wow. Ano kanon? Ang bukog mo. Ang dami.
Kaning tambok po. Buyag sumol po deh. Sinsya na po kayo. Daming buto kasi. Yung iba makain ng buto, no? Baka makuan ba? Matunok. Matinik. Yung kuan, lalamunan. Masangit ba? Excuse me po. Dahil kanon, ma'am? Sinaw ng kuan, wala kanon. Sinaw ng plato, wala kanon. Yung bahaw? Nakasa mo ito bahaw, eh? Kalami mo studio. Ayan, shoutout muna ako mga studio. Shoutout pala sa ESO Philippines. Kay Ian Bars o Sir Mikel Aaron. Shoutout. O shoutout po sa akong igagaw nga si Adam Tago. Salamat sa inyo, suporta na ikaw. Shoutout din kay Real TV. Shoutout Anthony Lucky Alon. Hens Vlog. Mary Ann Calvo from Balamban, Cebu. Shoutout po. Shoutout Cedric Riley de la Cruz. Shoutout Dudong Jerome Vlog from Kuwait. Shoutout din po kay Lutlut Bilyamor from Mandawi. Uy, doon rin na ito, no? Shoutout Kumia Vlog. Shoutout Lolo RD TV. At ang last po, Lark Boy TV. So, next time naman po, ibang shoutout. Maraming salamat po sa suporta niyo sa Bisaya Studio Family. Hanggang sunod na video. Peace!